hindi pa kami nagkita sa isa kong kapatid. Sabi niya, sino ba kapatid mo ate? Magkapatid tayo. Sabi ko, gumawa ka ng kabutihan, magkapatid tayo. Pero kung gumawa ka ng mali-mali, hindi kita kapatid, adopted. Hindi na nagtawa si Mamo kasi nagmuya-uya na, gigutom na siguro. Ngayon, ito yung bangko ha. Yan yon. Sunod na naman. Para mahuman kay daghan ako ng pasalitaon ako ang kuya kay ito ngayong Pilsis 101. So ang Pilsis 101 is kumilik. Ito ngayong kumilik Pilsis na 101. Ang mudagan o politika mupile og COC sa kumilik kulong recorded yan kasi nandito na yung Pilsis 101 sa kumilik yan kasi mag-apuwenta ng federal to change constitution. Ngayon, saan makuha ninyo ang inyong ID na katibayan money reserve of Treaty Versailles na dito sa dollar. Ito sa dollar. Kaya ito, hinahabol-habol ito. Ang dollar. Treaty Versailles. May ID kayo sa 101, mayroon kayo nito. Kasi yun ang, may ID kayo, wala kayong Treaty of Versailles. Hahanapan kayo sa kumpanya ng 101. Pagtingin naman sa record na po, kung wala kayong pangalan, baka naman na-lose o saan, o baka may nag-ID sa inyo na wala rin naman mauna may imbestigaran. Bakit i-service tayo? Ito yung mga ranking sa mga appointee, minimum rank. Ito, basahin na lang ninyo yan. Kasi nandito yung barangay, congressman, dito yung inyong mga rangko. So kung na-appoint kayo sa inyong barangay, kasi appointed tayo, ang ranking ninyo nandito. Ipalagay natin 4-year service. Sa 4-year service na kayo, you're the official in the barangay. 4 years, mag-retire kayo, and then pensioner kayo. Yon ang batas sa federal na katulad sa amin ni Kuya, kami mga pensionado. Ikaw, kapitan ka. Napildi ka pagkakapitan. Wala kayong makuhang ayuda. Ang gagawin mo, maglibor. Kinsa man na? Si kapitan na. Ngano man ang naglibor man? Awa na may makuhaan. Di perting looya ang kapitan. Kasi di ka makaadto sa korte kung di ka manggaling sa kapitan. Di ka galing diri sa barangay. Before court, wagi ka diri. In barangay muna. So paano si kapitan napildi? Kay nudagan-dagan o pamulitika. So kita hindi pamulitika ang ato, kundi pagbag-o sa balaod para kamo mga katribuhan ay magkaroon ng kaginhawaan na naghihirap ang inyong mga barangay. Wala tanan, walang budget, wala. Kasi national kayo sa NCIP kayo, indigenous people. So walang budget. Nga naman walang budget, purdoy na ang US Treasury. US Treasury mismo, kausap ko. Mag-aaway kami nung US Treasury. Alam ni Dato yan, kaya hindi na ako nakipag-usap. Kasi di kami magkasundo. Sabi ko, pakialam ko sa iyo na nakakadiya sa email US Treasury ka, patang-tang tapa ka. Mo na mag-away mi. Ngayon, dito ninyo kunan. Kasi mayroon tayong church, mayroon tayong okay na. Akin na yung libro. Dito. Wala na yan. Humana. Yun naman, libro. Nandito pa. Mayroon tayong dokumento. Baka sabihin ninyo, istorya lang, bayhana to. Dako-dako kayo tingog, tapos wala na may dokumento. Nakatay dokumento. Para ebidensya.
transmission order. Kaning niya transmission order nga dinhi nagpirma ang presidente, vice president, gobernador, congressman, tanana, mayor niya dinhi sa libro. Karon kung isa-isa ho nato ani abuton taog hapon. Kaning isa ka libro mo ni libro sa kintal. Buklatin ko lang ang kintal. Oh. Ito yung kintal na libro natuwa sa tarpaulin. Ito ni libro sa kintal. Kung inyo ning mabasa, niya dinhi ang balaod. Ang blobo. Bakit linibing ang nakahimlay sa Batak Ilocosur? Dahil ang naglubong si Father Daniel Adonay at saka si Father Mario Orbos at saka si Tatay Digong. Dahil gisampungan nilang karton gibira ang unlan. Pagbira kay unlan man di man blubok, mo na pertin akong katawa kay Father Adonay. Sabi niya, ay inday, dili magpidiral nga naman, wala ang blubok ng Alpha Omega. Ingko kisa may nagingon sa imo nga dili magfederal nga ako man nagunit sa blubok nagikan sa Madrid, Spain. Isa Ingko, ana sa ako. Kunya, gilubong ninyo si Marcos dito, waxman to. Sabi niya, tinuod na inday. Ingko kamo mga butbuton mo. Inyo ra binuangan ng mga taong mangmang. Adi sabi ni Father Adonay. Mao ba inday? Ikaw niya man sa ako ang blubok. Mao ni ang blubok na gilubong ang nakahimlay. Tayo ang nagunit ani kuya. Dili sila. Tulo ni ka blubok. Kaning isa ka blubok, kaning una na kong gigunitan, ang kopya na gipadala nako sa Roma. Nung mabasa ng Pope XVI, nag-resign si Pope XVI. Nagkaroon sila ng meeting sa Rome kung kinsa ang maging Santo Papa. Mao na si Father Mario Orbos ang nabutuhan nila kasi ang Pope na 16 alam na niya ang blubok kasi the big corruption in the Rome ni adini karon gikanaog sa CBCP diri sa Pilipinas gikan sa Rome ang batas. Sabi ng asawa ko, uno man jaon na apil-apil man jaon ka parian. Ikaw ayaw saba. Isa, dili na sila mag-apil-apil kay mga pari na sila ila atubangon pag misa, pag bunyag, pag kasal. Dili lagi ka magsaba. Wa siya kahibalo na ako ang nagpadala og libro papunta sa Rome. Unya ang balao diari gikanaog man sa Roma papunta sa CBCP. So yan ang istorya. So naatay ebidensya. So ano naman tong uban? Mayroon pa. Para satisfied sila. Unya, di mo makatulog, di na mo makakaon, mag-isip kayo sa akin. Sabi nyo, matapang yung kapatid ni Master, Ano ba tawag natin sa iya? Bahala mo, tawag nyo sa akin, ate. Okay na yun. Ito ang pinadala sa akin ni Rodrigo Roa Duterte. Kasi si Digong, dili makasabot. Di man sila makasabot sa federal, muna gipahatod sa ako. Sunod naman ang PhilSys. Sunod naman, EEP Reserves. So, EEP Reserves, ito yung libro natin, EEP Reserves. Nandoon ang mga ranking ninyo. Ito yung libro natin, EEP Reserves. Ito yung flag na nandito yung libro, itong Harimanok, nandito. Mayroon tayong rehistro sa SEC. Ang nakarehistro dire, Judge Pihaw. Dili pangalan sa tao, kundi Philippine Islands Jehovah Alpha Omega. It's Global World GOI, Judge Pihaw. Mao ni ato ang SEC. Ito yung ating divine government and man-made government. Duha. Man-made is material, is divine is spiritual. Ipa.
Ito yung atong titulo ng 01-4. Kaya kanang nag-ilog-ilog na sila kuno tagiya sa lupa, nang gipanganak ba sila sa ilang inahan o niya gitanom? Nulapad. Wala. Kay giprograma lang na ang lupa na ay titulo dokumento. Magbayad kayo ng tax. Bakit? Bakit tayo magbayad ng taxes sa lupa? Renter tayo. Ha? Nag-rent. Ang may-ari, ang Ginoo. Ito yung title. 01-4, ako ni ipakopya. Kuya, na kay Xerox diha. Kay tagaan ni kopya. Para ka ng mga naggara-gara sa imo. Kani imo ihampas. Para matauhan. Laswell, ang Testament of Ferdinand Marcos, President of the Philippines. Niya sa ako ang Laswell of Testament. Kaya, kayo nga ako ang gilitsuran, satisfied in your mind. Pero kung hindi kayo satisfied, you go on in your way. Dito tayo sa nandito sa akin ang record ng mga tribo. Nandito. So, 110 tribes. Kaya itong record dito ng mga katribuhan, nandito. Ipatawag ko pa ito lahat para mabigyan ng budget sa NCIP, sa Indigenous People. Ito, record ito. Hindi ko alam tatay kung ikaw na pangalan mo dito. Ha? Pero kalkalo na tanan kasi nandito ang record ng tanan mga tribes. Ito yung tamar ng tatay. Ang kasunduan ng isang Chongli at saka de la Concepcion na si Papa Tiago na ito ang lisensya sa Minahang Bayan. Ito, kuya, alam mo yun si Mr. Villapando? Sa San Jose. Siya yung presidente sa Minahang Bayan. Doon sa Dinagat. Na hindi maka-operate. Kaya gidulaan nila ni Juan. Puro sila binuang ba. Ito yung authority ni Digong. Si Digong nanay authority. Ito, pakita ko lang sa inyo. Prime Minister. Autonomous. Hindi naman ninyo makita ito kasi private na ito. Chiki ito sa asawa ko sa Panwanwan. Ito yung mapa. Itong mapa. 1K program. Philippine Island Jehovah Alpha Omega Pihaw. Spiritual and Material Law Code 01AO Alpha Omega 333, 555, 777, 999 all lock 999 lahat nakalak. Ngayon, individual. Ang individual dito sa Dibahin Foundation 1, GPR, Jose Protasio Rizal. Foundation 2,
Ferdinand Idralin Marcos. Foundation 3, question mark. Kasi hindi pa. Ay ngayon, ang foundation dili na madawat sa bangko. Livelihood. Kasi naanata sa 101. Wala na ang foundation. 0-0 na. So, ito ngayon, ang ang mapa sa gisunog ito. 19 ni Alimaong, panahon ni Alimaong. Gisunog ang mapa ng bansang Pilipinas para ang mga Illuminati sa mga kuan, kanang 666, sila yung magtatagumpay. So, paano naman kayo? Wala na ako labot. Paano naman kayo? Di ba, nalubog kayo sa wala? Yun. Kaya ito, gitangag sa ibon. Itong mapa na ito, hindi tao nagbigay sa akin. Ilagay lang ito sa table ko. Yung espiritu, hindi ko alam. Basta pang bagsak lang yan sa aking opisina. Pag bangon ko niyan, mag-uopisina na ako. Nandyan na yung aking mga kuan. Nandyan na. Pwede na yan. Bye. Ngayon, kasi marami pa sana akong ililitsure para sa atong pagkakaisa ay insakto ako na ay oras, alam ko. Pero istoryahon ako si Kuya. Kuya, welcome. Ako may namuntag sa Tran. So, dugay na na yung gipaabot na ako na nga ako nagpaubos lang ko dili ko gusto komosyon. Yung mga ikliyo din mga half-brother na ko, half-sister pag umangkon nga sila ang gusto mo wala ng Kristo na ako. Gusto ko na i-sit down. Pero ang atong pundalor, mahal ko nato Baka Tiago kumana nag-istorya sa ako na maabot ang time everything in this world is changed. No, dili ni permanente. Mag-ubag ko siya. Mao nga nasa ako ang pag-estimate sa tanan kung kinsa na ng mga tao involved sa ako. So, wala kong nakuha sa ila. Natay rules and regulation. So, dito na ako sila apak sa mga tanan. So, kini akong sister, historian ni sa akong amahan kanya to. Nadaghan kami. Mao nga dili kay ang atong gisaligan ang diri nga ikliyo para kay dili ang lisod ang niara kita din kita mo experience pagtrabaho outside or inside the Philippines. So mo nga ako nalingkamot ko pagkasundalo hantod nakaretiro ako. Naging bata-bata ko sa mga general, 12 ka general na na-experience ko ang ilang leadership. So nakaretire ako last rank, Master Sergeant, gikan sa trainee, private down to Master Sergeants. So mao nga dili na ako pa na ako experience usab. So akong i-share kaninyo mo na nga mura ko Ginoo nga gapailog sa tanan mga himaraot sa ako dinhi. So mo na ang timetable nga moabot. So makita na ninyo kung giyon sa pag-explain sa akong sister na kami nahimo kami na aduna na posisyon sa gobyerno. So dili ingon nga nakuha kita sa kwarta. So there is only one commonwealth in this world. Dili sapit, dili
gold unsa. Hindi, that is love inside our heart. Muna yung common bahandi na dili yun mawala. O dili ka mo asinso kung wala kay gugma. So wala kay loyalty. Gingon sa atong organisasyon sa principles sa military. If you work for a man in heaven's name, work for him, speak well of him, and stand by the institution you represent. Remember, an ounce of loyalty is worth a pound of cleverness. If you find fault, why to resign to your position? If you're on the outside, damn to your heart contents. If you do, the first high wind that comes along will blow you away, and probably you will never know why. Kaya nga na, dili kay nana ka sa isa ka leader, no? For man in heavens name. Tapos mangita ito yung naglaing leader. Dili, pagmura kaglangaw na. Kaya na sa gingo sa Tagalog, huwag kang mamangka sa dalawang ilog, kaya mahirap yan. I-transfer naman sa isang ilog ang bangka mo. So, kaya dito sa atin, dito sa ato, listen, kung ang atong organization is capable to train and develop each an individual for education, agriculture, and etc. So, mura ang atong for the hope of our children. Sa giingong pa ni Dr. Sorsan, Dios are the hope of our nation and country. They are tasked to finish the dreams, plans, and aspiration of our bayani Dr. Jose Rizal. So, mga nga niabot na ang panahon, nagingaw na ako, nag-aguanta lang ko, dugay na akong papit, insulti na akong papa. Ipaabot na ang mga tanan, mga papel, makita sa mga tribo, sa mga itis, na doon na nakita yung baruganan tungkol kay dugay na. So, mga kanya, siguro, ika-third generation na kanya. Nag-umpisa rin, di ba, 1948, Syrian Association of Mercy, dila ay kapit, Iglesia Katolika Pilipina, Independente. So, dugay ng panahon. So, sa atong pag-antos, ang maka-antos, ay, ang hindi maka-antos, mamutos, kung sa Bisaya pa. So, lastly, ayaw mo kalimot na kani siya kaya anong gingon nga many the ways, all of us pray but to one God. Bakit? Marami tayong tribo salita, kaya yung pagdasal natin iba-iba, pero papunta sa isang buong may kapal. Hindi sabihin na kung nasa ka-charge ka kayo na, no? Many the ways, all of us pray, but to one God. Many of the children calling their names by many different names. O sino? Si Jesus Christ sa Amerika, sa Japan si Confucius, sa China si Zoroaster, sa Pilipinas wala, sa Muslim si Muhammad, sa Pilipinas is Dr. Jose Rizal. Dr. Jose Rizal is a carnal representation, the vivification, through the science of reincarnation, through Jesus Christ. Kasi history will simply repeat itself, to reincarnate. Kaya ito matagal na ito inano ng mga founder natin, Chief Council, Chief General, Chief Datos. Ang Chief Council dito naman si Jose de la Serna.
ang General si Adriano de la Concepcion, ang sa Supreme Dato si Dato Tagliong Pugi, Auding Pugi, ang maestro si Rafael Acot Nubihar. Nandiyan makita mo yung si Montevis sa Visayas. Kaya hindi mapaniwalaan pag hindi pupunta na dito. Ngayon, alam na ninyo na ang history, mayroon talagang mga anak na dahil sa buong may kapal, nilagyan ng spirit na naging leader din. Kaya, bless ang sister natin, siya ang nasa taas ngayon. So, matagal ko nang inaano din nila na pupunta sila rito. Mayroon pang iba pumunta din sa bahay ko, galing din sa Papa Tiago. So, ito hindi natin akalain na yung founder natin kilalang kilala. Kaya dito sa Maguinda, itong mga hindi na membro ngayon, tagal na ito pabalik, reconciliation program, para hindi mahirapan ang mga pamilya nila. Baka ano naman sila sa gobyerno, i-relocate kung saan, kasi ang ginagawa nila hindi na sa endurance sa laws natin, rules and regulation sa organization at sa Republic of the Philippines. Kaya nagpasalamat ako sa grupo na ito, lalo na sa sister ko na dala-dala niya ang lahat ng mga i-share niya sa atin. At siguro ito na ang changes na sinasabi na tayo ay magkaroon na ng constitution. Yun ang sinasabi sa if you work for a man they will swim. Kaya lastly, we live within the shadow of the Almighty, sheltered by the God who is above all gods. This we declare that He alone is our refuge, our place of safety. He is our God and we are trusting Him, for He rescues us from every traps and protects us from the fatal plague. He will shield us with His wings. His faithful promises are our armor. Now we don't need to be afraid of the dark anymore, nor fear the dangers of the day, nor dread the plague of darkness, nor disasters in the morning. Though 1,000 fall at our side, though 10,000 are dying around us, the evil will not touch us. We will see how the wicked are punished, but we will not share it. For Jehovah is our refuge. We choose the God above all gods to shelter us. How then can evil overtake us, or any plague come near? For He orders His angels to protect us wherever we go. He will steady us with their hands to keep us from stumbling against the rocks and the trails. We can simply meet a lion or step on poisonous snake. Yes, even trample them beneath our feet. For the Lord says, because you love me, I will rescue you. I will make you great because you trust on my name. When you call on me, I will answer. I will be with you in trouble and honor you and satisfy you with a full life and give you my salvation. Yun lang po. So sa lahat dito, ngayon sa nakalagay dyan sa ating son na nilagay ni Papa. There is no belongings
or armaments made by men under the beautiful moon and here under the heat of the tropical sun, underground city, under the kingdom that could detract the true gospel and real power of God. Yung lahat na mga ginagawa ng tao, hindi makadistract yan sa buong may kapal. So, dagang salamat at maganda naman.